Ito na, ilalagay ko na mga ingredients mga ka-studio. So, ilalagay ko na yung luya or ginger. Yan, meron ding kamatis. Ito sibuyas, dahunan. Lagay na din ako ng asin. Tapos, magic sarap. Siya na po. Hayaan lang po yan na maluto. Mga 10 minutes na luto na yan mga ka-studio. Bilis lang luto eh. Kita nyo naman, di ba? Ito, malabas na. Naka-open na siya. Pa-finalize ko na yung timpla mga ka-studio. Masarap na ba? Tikman ko lang. Sarap na. Panalo na to. Yan o. Wow. Tara, dalhin na natin to doon. Ito na po yung naluto namin na tambayang mga ka-studio or clams. Clam shells. So, ang sarap na po nito mga studio. Medyo mainit-init pa po yan. Kaya, simulan na namin. Baka mawala yung init nito. Magdasal muna tayo. Lord God, thank you so much for this day. Thank you for this food, sa good health, sa blessing, sa guidance and protection. Amen. Yan po, kainan na po tayo. Sarap po nito. Yan, mainit pa pong sabaw. Init pa pong sabaw. Ang sarap ng sabaw talaga mo. 100 pesos lang to. Sulit na sulit talaga. Yan po. Laki. Sarap. Panalo to mga ka-studio. Yung sabaw niya, oh, para talaga siyang gatas. Color white talaga. Ayun ito mga malaki man. Thank you, pang. Dito sa amin, madami talagang ganito. Kaya mura lang ba?
Nalo, bilis maubos ang kanin mo. Mm. Nung buntis pa pala ako kay Sax, ito po yung palaging inuulam namin. 3 years po siyang breastfeed. Gustong gusto ni Sax yung sabaw nito. Mahilig din to sa shells. Tatlo na naman. Oh, apat pala. Tigdadalawa tayo, bang? Mm-mm. Sa iyo yung dalawa. Yan, meron pa mga laman yan. Ito. Sarap. Shout out po pala sa huli na lang. Pagkatapos namin kumain. Oh, mabilis na kasi ito. Pag mayroong sabaw, madali lang matapos ba. Umbusa din sa'yo mo? Mm. Sarap kasi, no? Yan po. Shout out na po ako mga studio. Grabe, ang dami ko talagang nakain. Busog na busog ako. Belated happy birthday kay Ma'am Anami Regosera. So birthday niya nung May 8 Kahapon. kahapon. Belated happy birthday, ma'am. Excuse me po. Belated happy birthday, ma'am. Advance happy 50th birthday din kay Ma'am Jeneline Pustanis. Birthday niya this coming May 20. Advance happy birthday, Ma'am Jen. Tapos itong next na shoutout namin, mayroon silang mga channel, mga studio. Baby Tapi from Japan. At saka sa mga anak niya na si Nadine at Naomi. Hello po. Hi po. Shoutout din kay Master sa Kusina. So talagang magaling to magluto dahil master sa kusina to, di ba? So mayroon to siyang channel. Ayan. Shoutout din kay Angelo Labayo. Tapos si Ma'am Miles Channel. So ito, nagbumukbang dito si Ma'am. Sa ibang bansa nito ngayon. Shoutout po sa iyo, Ma'am. Next na shoutout namin, mga wala to silang channel, mga studio, pero nandito, solid na nakasuporta sa amin. Salamat po talaga. Salamat po. Shoutout Usman Songkin from Malaysia. Hello. Adrian Agustin. Milady Pilarca from Taiwan. Braxy Jr. at sa kaibigan niya na si Brian. David Carl Gipulya. Serica Jane Gonzaga at sa daddy niya na si Ronald Relator from QC. Hello po. Hi po. D. Carlo. Alexa Clavicilias. Hi po.
Mark Gula, Haiso, Anali Vallejo at Romel Biocarles. Maria Aizuka from Japan. Hi po. Lynn Pulungasa from Barubo, Surigao del Sur. Hello. Evangelina Lorenzo. At shout out din sa anak niya na sina Joshua at Ivy May. Hi po ma'am. At sa mga anak mo. Luis Busoy Ampiong from Ilagan City, Isabela. Luhan's Word at Luhan family from Guam. Hello Hi po. po. Baluyot family from Ontario, Canada. Hello. At shout out din kay Ryan J. Sobretodo. Shout out din naman kay Rina Lia Timtim from Oman. Shout out Maricel Absin. Ruina 5 from Batangas. Edita Pastrana from Germany. At sa friend niya na si Merly, also from Germany. Hello po. Hi po. Aileen Lilay at family Lilay from Pampanga. Altiza Pustanes. At shout out din sa nanay niya na si Nanay Mading nga naabutan sa lockdown sa Makati from Barangay San Vicente, Bangar, South Cotabato. Hello po, Nay. Ingat kayo dyan. Ingat po kayo dyan, Nay. Milagros Pinelia from Ibiza, Spain. Hi po. Shout out kay Isaiah Maligon. Mark Jan Tagibalos. Shout out din kay Maria Asya Iscabosa. Hi po, ma'am. Grace Ilya Gigs. Maria Teresa Opulencia at sa mga friend niya sa Hong Kong. Hi po. Hello. At last po ay si Ding Fabros. So, ayan na po lahat ang shoutout mga studio. Maraming salamat talaga sa solid na suporta po niyo sa channel. Sana po ay nag-enjoy kayo sa mukbang namin na ito na simple lang kasi plan talaga naming mag daily vlog sana para marami kaming may upload. Kaya balak naming i-feature yung ano yung mga natural na nangyari at kung ano yung mga ulam namin sa bahay talaga. So by the way po, mayroon ding channel pala si Sax para doon po namin ma-update. At mayroon din siya mga vlog doon din po niya i-upload. So ang name po ng channel niya is Abrasax TV. So check out din niyo po ang sa mga naghahanap kay Sax po kasi yun nga po pag mayroon kasing bata automatic talaga turn off yung comments din. Sayang naman po hindi talaga maka-comments. So doon sa channel ni Sax po wala pa ding comments. Kasi bawal nga talaga. Stricto na kasi ngayon si Lolo Whitey. So, yan na po lahat. Sana po nag-enjoy kayo dito. Bye for now and kita-kits sa susunod na video namin. Bye-bye.